Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin sa nga pada papagayam. Manipo dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kanito iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablaw tinimbag nga bigat, tinimbag nga aldaw, tinimbag nga oras. Padaanan niyo pa pagayam iti pagkasalitaan ni Samuel. Anya ti rason no apay nga ti lalaki ket panawan na ti babae, vice versa, ti babae ket panawan na ti lalaki. Adut mga magbagang ano panawan ka no di lalaki, di babae, saan nga naimas di babae? No madjay babae ti mangpano ti lalaki, kunada saan ka no nalaing di lalaki. Rugyan ti ano din? No may rugi tayon. May rugi tayo tapno tuloy-tuloy. No darugi na at nakatengaan na adamet gibus na. Okay? Sagudayan nga ti surat, ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Samuel. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, mangmangig ko idin. Ti saritaan, dagiti lalaki o babae, ako nada, nga apay nga ta, nga da dagiti aga-asawa ang sisina. Apay nga ta, nga da dagiti agayan ayat, nga sisina. Apay nga saan da, nga tultuloy, nga agayan ayat, wano agasawa. Ada dagiti mangibaga, Manong Nemi, no apay nga agsina, dagiti agasawa, no ganayat, ket saan nga napudno, ti panagayat, ti may sa kadakwada. Saan nga talaga ngagpadpada da nga napudno. Wano siguro kat saan nga si Yudsos di may sa. Wano saan kat nakaradong rason Manong Nemi. At naman nung kadagiti mangmangig ko asalitaan dagiti ag-inom nga lalaki. Naruna no ad nakadakwada iti pinanawan ni baket na. No saludsudan dagang kuhan, oy pare, abay na pinanawan na ka ni baket mo. Abay. Diyan ka mo pare. Kung nantumad jamang kantya, no panawan, ti babae di lalaki, saan nga nalaing iti romansa di lalaki. Kasano nga no di babae, ti bangpano iti lalaki. No di babae, ti bangpano iti lalaki, mangisina ti lalaki. No di babae, saan nga nalaing di lalaki. No nga di lalaki, ti bangpano di babae. Saan ka no nga naimas di babae. Kasat pagsasauda Manong Nemi, kasla karete kanta nga sipot-sipot, nagtutungtong, dagiti lalaki, saan ka nga pudno nga lalaki, dati awan chicks na. Aba natada ka astoy Manong Nemi. Datatang kaninanang Manong Nemi, inkarida nga didanto agsina, numampay rigat laeng ti sagsagrapan mi.
Talo kam nga kakabsat, manunemi siya tinauna, doa nga babae, Lily, kini Ingrid, dagiti adjet. Dilang met kiti pag-apahan da tatang kininanang, no kasta nga, sumangpit ni tatang iti rabi iti Sabado. Panagsusweldo ta karpintero isuna. No iyawat manunemi ni tatang di sweldo na, apay nga kurang. Pinagbabae man nila duma. Bakit mo tataya karpintero ka magbababae? No kung mo pinagbabae kundi na duma, awang kumantiyawat ko ken ka. Gagay nagbriyan dagmat agad nagpaalak man dagiinom. Abi nga na bartek ka manen, hanak na bartek bakit nakainumak lang. Na bartek ko sa anak ko mga nakaawid. Manong nemi gapo na arigat ti panagbiag iti naggraduara kon ti high school kinasaritak datatang kininana nga nagpagpakaasing nga pagbasaan na kumamit ati college. Ngam sanda na kinayat. Awang ka no, tigmabalinda. Tasan met manong nemi kang karayon nga pagtrabahuan ni tatang sa may sakit nalakamit lang ti sweldo na ninanang awamat mabalin ng itulong malaksid iti panangluna iti panaglaba kan kumburmi dita ti mabalin ng irapin nga pamataudan iti kwarta tapno matulungan ni tatang. As in nga narigat ti panagbiag mi. Iti panagbarukon manong nemi siyempre ka kung nga nagtrabaho imuna naggasolin boyak houseboy kada hardinero. Naging ka manong nemi nga dalangawis kanya kasimrek iti may isang catering services agbaling nga waiter. Akit napahanak mo gagangay lang, agsurusuro, isurudak mo. Samad nga narigat ti trabaho manong nemi, agidasar kam lang, agiredy kam lang, karagitay lamisaan, tugaw, kanda dumapay. Hinto no panlanganen, okay matan. Agibunong kam lang manong nemi, agipang kami lang, kadagiti putahe, kadagiti pinggan, kadagiti agpipila, nga mangalat ti kanenda. No kasta nga mahadda sweldo manong nemi, kasarita nak ni nana. Anak, mangtid ka mamet, kada sweldo, iti pa nag-catering mo, wano pa nag-waitress mo, wano pa nag-waiter mo. Gumatak, di baro nga pantalong ko nang. Manibro akmat agpagwapo akmat. Sapo ya. Gwapo ka lang nga rin anak, pagwapo ka pa lang. Ninanang mo yun. Sige nang. Ikang kayo na, dito Anak, agananos ka nga, tumultulong. Siyempre, sikat inauna kat adang trabaho. Magdad ka ba nung oray, gatang lati, bugo, umuno, asin anak ko. Yung sa mumat nga, baybay antibagi mata, ko na mga isbro ka man, agpagwapo ka man. Ang amti maibag anak ko. Into no, makinubya ka. Buwan no into nag-asawa ka. Pilyam to te babae nga napudnukan ka. Ado di takat, di kiti babae nga talawan da di kiti lalaki. No sanda nga maitad, ti kasapulan mo anyaman na pakaragsakan da. Nang, sabi ko matasan to kas na mapasama kanya into nag-asawa ka. Di kayat ko, kas kada kayo kinitatang. Oren no rigat ti pa nagbiag, sulid. Awan ti mangibagang, sinata. Agtalaw ka. Anak dakpulos imbaga kinitatang mga agsinata. Agsina kami. Ken, madaman susik mi. Kami mat pamaraan. Agkalmamat no kanya maysa. Puri kastoy, ilaing tirigrigat ti managbiag anak. No adaayan ayat nga napudno ti tunggal maysa ka na tayo. Naragsak tayo. Saan ka di? Taore mat baknang da, dita no baknang da, saan naman nga kiinawatan, awang mat tipatag, titunggal may sa katakwada. Agsisinan da, awan sa sarbina. Iti ba nagtrabaho manong nemi, iti catering services ni Nanadalen, dito'y kung nga namamo, tinamagpitik ti pusok. Agayata kun, kunak tinakam ko, iti makita kan mamamuk ni Digna. Hay, Digna. Hay, Samuel, nabayag ka nito eh? Nabayag ako ko na. Danda na ang makatawanin. Padasak mamat isumrek. Nagrikat nagsapot ti pagtrabahoan eh. Api nga nagtrabaho ka, api saan nga nagmasa. Nakurape kam lang.
Agsapsapulak nga rin, tibak nang nga mga harem kanyak kuma. Una saan nga, agsapsapulak iti, aguro ora iti Hawaiano ko mga asawa kanyak. Tapos nagbalinakbat nga Hawaiana, kahit makapanakbat sa di Hawaii. Kahit mga sawen, awang pwede agigot in the puso. Ando na kita agar-harem kanyak. Tsaka mo, napili ak. Ano nga mitisap-sapulam nga sagudi ti may sa nga lalaki? Well, ore saan nga gwapo, ore na bangsit ti kilikilina, lakit na bangsit sangaw na. No ada, nagyan ti bulsana. Ore pangit, basta baknan. Tapay man, kwarta ka dilang napatigkan ka. Napatig ti kwarta. Tati kwarta, maarabid mo ti kayat mo. Kadore man pa no, gwapo. No sa aumat kwarta na. Akir kiraos min ti tiyan na. Diyak to kaya tagrigat. Ti kayat kung nagasawa kat ada na pindas ka balay, kompleto nga likamen, di kotse. Ti kayat ko kat ada katulong ko nga baunek, no da kasapulak, paiyag ko, mabalin na kamasahin, paypayan, apay paypayan na ka, no baknang kay kuma, naka-aircon kay kuma. Uno saan kat masahyan na. Manong name ka po kada kita nga bagbaga ni Digna. Imbes ko manong naming isingit ko di bagikang kwa ng saan inya dayok. Ore madama ka mga trabaho, manong naming og sinabat kami liklika. Naging ganadlaw na. Uy, Samuel. Makadlawakan ka. Abay, naminsan naklaki na sarsarita. Mani po didi, dinakbatan kaya ta kasarita. Tapay. Bisita kang padpada, di ba? Kasalay tao, madamat trabaho. Mabit lang. Inakurunusan na dyan eh. Impambar ko manong nemi. Kung nangaroon kanyak ni Densyo, may sagaragiti padag na waiter. Are, kung nakmalano kursonada man indig na. Kursonada, kinidamo ka magita. Ngimidi, nagsarita kami, kat na mo, kasi sapulan na kat adakwartana. Tabak nang, sayang, kunak. Nainlaba ka dagos kang kuwana eh. Nga masapul nga iklikak, tasa nga siyak, di pa, hanga siyak ti sapulan na. Pare ko nalalang dayjay. Gaga nga lang arkos tingiwat na dayjay. Ngim crush na ka. Pag kunamit, amani bagbaga na kanyak. Iso nga, sayang no saan mo nga tutupan. Sumabat-sabat sa batan pare. No kumamat. Pakamat ka. Hindi na minsan manong naming nalpas ti trabaho. Agit inana kami. Wahin, taururay mi manong naming tayo van nga pagiluganan mi kadagiti nasken nga iyawid mi. Kalbasan nga nalpas ti padaya iti dayta nga kinitayran mi. In masitig kanyak ni Digna. Samuel? Ada girlfriend man? Ompay. Apay? Ompay din na kain labam? Ada na kain laba kon nga sana ka may kari kang kuha na eh. Pag ko naman saan ka may kari? Baknang? Haan? Nagpatpada kami di kasasad. Agkatrabahoan kami pa yan. Sino? Sino ka na kami? Inuwaras na ito pa nagkita na. Sino? Baling nga maamuan? Siya ka nga road. Siyak? Na-inlove ka kanyak? Abay nga rin nalikliklikan lang. Idi sinalusod ko kayong gano'n at sapsapulam nga talugading ti may isang lalaki. Anat imbagam. Pulos nga awang kaniyak. Uray pangit basta baknang kunam. Siyak, adamat langak. Tado mga magkakanyak ang gwapo ak. Napiksat siya sa bil ko. But-but mo ti bulsak. Nagsweldo ak. Adudo nga amang ti alain ni nanang. Ngamiti bulsa. Unurong nga kuma. Kasano kumaharot nga.
kayat na, nailabag kang ka, nga masapong na iklikan ka, barbaring malipatan ka kunak, ang kang kanayan tamat nga kita. Ada damit nga may labag kang ka. Ngam sanak ba't nga naikari. Samuel, imbaga klayan tikas jay. Ang angaw ko lang kang ka. Ano siya sabi ko mati kwarta? Nusa mo ba't nga patpateg? Tinapateg kat agpimpinateg kayo. Kahit mga sawen. Na-inlove ka with kanyak. Kas lakas ta. Kahit kakumamit nga liklikan, kas ken ka ako nam. Kang kanayon tang kita, kang sarita. Ada damat nga, managdig, ti panagpitik ti puso. Di umay kaduhar pasyaran ni balayo. Apay pala nga pasyaran ni balay mi. Di mo pala ibaga dito eh. I love you. Dig na. Oh, di na uray ko ng baga. So, andahan ako na nikliklikan, ha? Sungbatan ang arutan na. Sige, I love you too. Inarakop ko nga bigla manong name. Ay, anak ko niyo. Nagastaon ka yan. Dataman ti ko nak. Agkuyog kayon. Ay, Samuel, iyawid mo ni Digna. Kat kas pagkarigan tagkasar kayo. Ha? Ibagayo lang ka natin aking manager ti kayo services. Libre. Regalo na kada kayo ti padaya. Di makadakas manong name simurot ng agpaiso ni Digna. Simurot kanyak di ti balay. Talaga ka di nga kayat mo? Inangarod ko mo. Kahit mo di magkiasawa kanya. Dadapang ikasar mong kanya. Awan pa ya. Di, sa doon kasarin to no. Adornong mo, adornong ta. Masurunong kami sa Jibalay. Abay. Kang ganahin nga gapapadatang gininanang ko. Awan di sa bali nga pag-apapaan na saan nga. Adda babae. Babaero yung tatang mo. Check mo na mo. Basurero lang iso na eh. Alang basurero. Nagkakakop ti basura. Ang aming empleyado ay ti gobyerno. Basurero lang aro. At dapat babae na, di ba? At dapat digiti kotsero nga babaero. Awan digiti awan pagtrabahuan na, makababae da. No, gwapo da. Sige. No, kahit mo ti sumurot kanyak. Let's go. Bana ka nakasdaawan datatang kininanang manunemi. Ay, Samuel. Tang, yamamok ka na kayo tagbalinto manugang yo. Ni Digna. Digna, datatang kininanang. Nagmanok man ka na kayo, nana, tata. Ay, apo, agang angaw kayo, no saan? Ni tatang ang ango, no, pananghihawid kong kinidigna dito. Kasi siyempre, agkaida kami, agkasilad kami. Ano mo ko nam? Ano mo ko na yo, adin ko? Ha? Ingrid? Ala, manong. Uping ka pa ay. Manulat taon mo. Saan kami matagdagos ng kasal? Aglibin ka malang. Aglibin kang palaeng. Nagasagana ka, makilibin, ha? Palasan ko. Digna. Huwag datang. Iba't patig ko iso na. Kadya kaya't lumapukaw ko. At abing min sa baling agkras keng kuha nga katrabahuan mi. Gusto nga kayat nga maagaw. Kayat nga pangking kuha na. Susapo. Nalala. No iso dito pangideng yung anak ko. Andalata ka na kayo. I'm nariga, tinasapa nga agasawa. May mayat nanang. Tapno di ka stagat. Mapasama ka. Dagos tirigat. Kung nada man nun masapa ang agasawa ti tao. Ti babae kan lalaki. Kasladan dalo manang, wano manungin, di kita nagdan, durakil da. Manong nemi, nagilang lang aron, nadig na nga nangrabi ka na kami.
ananusan ti adda nga nira nga sidahin na. Kasi taman ito'y balay. Uno kasi ito'y matijay balay. Gagangamit lang masid sida. Okay. Kasano no sa pulin na ka, nagtinanganak ka. Tinawag ako ni nanang, bagakang kuha na nga, nag-awid ako nito balayo. Muna ka din nga, at relasyon takit. Hindi pa ilang ibagbaga. Kaya't kunti, pumanaw ko na. Nagrigat kami sa Jibalay. Magulo. So nga, kahit ko dito eh. Tapos sanggon nga makit-kit at igulo Jibalay. Manong Naimi, ang na-review sak, idiyada kami na ito ang nagtisilet ko. Sigurado ka? Api ko mga adak pala sigurado ka adak dito yan. Nga masalutsod ko manding na. Iba't patig na ka talaga. Si Kamet. Si Murot ako mga kayong kanusang kay iba't patig. Ada ka din patas mo? Ahumpay. Si ka. Ahumpay. Di agpadpadat ang agsusuro. Kahit kumaten, nababadasan, umapapalak ka na kita dapadas na eh. Naglaing ng istorya. I love you, Samuel. I love you more. Tigna. Naging narakop kami tinairot. Kalbasan naman ng Nemi. Nagsabat ang nagsinapol ang naglanang dagidibibig ni. Urel naguni. Uy, abi naguni. Kasta ka nung damdam mo. Hantapay lang amam mo. Mama mo, masusurwan tan tumitlaing. Nagkalaklak ka. Diba? Agin narakop ta. Agbinisito ta. Aguyos ta. Romansain nak. Romansain kamit. Kanen nak. Kanen kamit. Takayat mo? Numangang ka. Di manganak mo. Tapos din ikas takit fair. Unpermit ano si kalapangan. Aging gaman nung naming nga nagbalinan nga umel de kadi bibig mi. Kat no saan man ngaglanang de kadi bibig mi. Kat siyempre aprusak, agkak, ti barukong na, ti virgin nga bakurukong ni digna. Mangig ko man nung naming de kadi asog ka na rin eng na nga isumat na nga mangpa rugso kanyak. Wen. Yaw-awak lang manong na na mangig na. Gaboto ore ko aputin tingewat, didig na gabot na nakabigpig sa ti asog na tilo. Ni Samuel. Nangarunan lang arunan manong nemi, dadda ko ni ti baba. Aging ka manong nemi nga nagbalusong ang posisyon mi. Netan, nagpadpada kami manong nemi. Nga mangmangan manen kalpasan nga nang rabii kami tatay. Nemi imas ka no ti sidain mi. No saan kami mga nagsida itay ti ikan ngamita agsep-sep akon manong nemi iti sinigang nga tilapia. Idinto tako namet manong nemi nidig na. Hanggang imas ka no iti panakaluto ti murton. Kas iti luto, iti catering services nga pagtrabahuan mi, na imas ti morton na mano. Manong Nemi, naaldawan kami nakariing iti kabigatan na. Takalpasan manong Nemi, nga napadasan min. Kaslasang kami matan na mabandog mano. Iking ka nga siya kung tinang ibagakin ko na. Maturok tahan. Tun maminsan manin. Ito na dan tumanin kundaway ta. Nagtalinaid kami nga nagmalmalem iti balay manong Nemi. Gabutawan ti trabaho mi ediday tangal daw. When? Awan ti kadwami dito balay manong Nemi tanapan nagtrabaho. Ni tatang, idinto tanapan nagbasa, manong nemi, di kiti tuwa kakabsat ko, dadada pa lang ti high school. Idinto taninanang, manong nemi, kita, da kano na pa na nakidayaan.
ore al daw anong name. Iti agdigos kami iti kabigatan na iti nailit nga banyo mi manon name sa jaypay. Kasalasaan kami na mauma. Iti aldaw, lipas kami nga nangan, manong name pangaldaw, bes ka maturog kami saan. Aldawon mi pa. Kastan tuman man iti rabi, manong name kaslasaan kami nga mauma. Kadgabutad na tawag manin kada kami manong naming income servisan. Nasaba kami nga nagring iti barbangon. Napang kami manong name iti balay, iti aking kuko at catering services nga pagtrabahuan. Trabaho man yung masadag ni densyuhan niya. Pare, ano yan? Talaga asawa kayo? Balag asawa kami na tagdandan na kami. Ana, mayat. Mayat si ka. Permi ko na. Mayat na ya. Mayat talaga si ka. Saan ta mauma. Amin nga ta posisyon nga pinatas mo. Mangibaga ka man. Dumapay ng posisyon ta. Ipatas ko to. Kung nakmat manong name. Kat mga kumat kansyaw dagiti pada nga babae ni Digna manon name kang kansyawan da. Kunada nga ron. Yan, nakamaymay na niya. Kasta no damo. Ang interview may bayag. Mauma kayon to. Nga ta? Kunanindig na. Saan ka nga tanto nga mauma? Nga iso lang nga iso. Si Carmen. Ama na. Kasilakan niya. Masukan-sukat ni boyfriend ko. No mauma ako. Sungbatak tumanan di agar-aram ka niya kaduduma. Manong name nakamamak tigas diyan nga magbagat yung babae. Alis to ka nung umauma. Kahit nung hasta manong name nga malpas nga ba pagustuhan mi ti Rignami kani Digna. Digna. Dumtang to nga maumanak. Abi nga salut-sutum na ita. Baka maumanak to. Kahit si kanay, saan nagto maumakin ka? Kang kanayon ko ti bagbag nga, naimas ka. Malagip ko lang orja ko nada. Ape ka nga panawan ti babae ti lalaki. Nukas bagadigan na panawan na. Anyan to nga rason. Baka, saan ka nalaing? Nalaing ako ta. O nga ron, super ti laing mo. Di saan nagto nga panawan. No panawan ka tumagas pagarigan. Baka, gapu iti kwarta. Digna? Angaw mo lang deta la. Saan ko angaw? Ano tara pahap ko eh. Kas ka data. Kanon to nga makaornong ta. Iti pagkasar ta. Ngayong grande nga kasar. Urasan mo kumaman ngayong grande basta ado nga, sagana. Saan lang sinsina, lang gagangay lang kasar. Yun ka ano nga, maadan ti kabukbukodan nga napintas ka balay. Kompleto ti alikamen. Kaanon to nga, maadan ti bukod nga lugan. O jeep lang, ano. Gagangay lang ako siya. Yun ka ano nga tanga matong paltarapahap ko. Sabi nga nagsinay ka, Samuel. Patsik. Nga dumtendo ti gundaway nga panawan nakdik na. Bana ka pa kasaktak to. Gabuta. Iti kasto yung kasasahan. Ti panagbiag ta. Panagbiag tayo. Mapne ka kon. Basta, adalaki di gamanta ang kwarta. Pang emergency. Mangantamad ti mamitlo ti may sangal daw. No kahit tamat ti mga isibro, mabalimit nga gumatang tanong sana ka na yun. Okay, mat karata dito silad ko. Usun ka niya teta. Awa na rapaapon no kasta. Sa mga padasam na garapaap. Agarapaap. Katuin, uri ta sa amat na may parit. Hanggang makabaso ng garapaap ka. Kasla kanya, agar-arapaapak. Uri saan nga tungpalan na. Ngam nagsayad ko man matungpal. Padasam na garapaap. Ala, Samuel, garapaap ka. Ano ko robin arapaap ket jakman magunood. Abi sabi ko mga magunood. Gunood ma. Ala na garapaap ka na tarapaap mo. Siyempre kaskan ka.
Madante na pintas kang balay, kompleto tali kamen, ada kapukbuhot ang kotse, napintas ti arwate, branded, no gasawa ta, ada katulong ta, ada kwartate di bangko, makapasyer ta ti kahit tapasyaran, mapanta di Boracay, di Tagaytay, mapanta di Hong Kong, di Singapore, mapanta di Hawaii, di Amerika. Oh, di ada rapap mo. Kahit mo gunudan ti rapap mo, kahit ko nagsalukag ka. Kasano pa nagsalukag ko? Asa anak ka nag-graduate ti college. Agpatingga ka lang ti waiter ti catering service. Di ako abroad ka. Ano trabaho ka abroad? Sa anak ba na karpintero? Sige. No kastilata, di kastilata. Iti na minsan manong naming si marongkar kami, iti ayan, di kiti naganak, kanidig na. Tapos sa reso marongkar kami. Naranami manong naming agap-apa, di kiti naganak yan kwa. Ada babae! Ada babae! Ada babae! Long sa tingkamat, kaya siya ada lalakim. Ay, nakasla dyan ka mong agsisinara kay Kenipuldo. Pasensyahan ka rin naganak kanya. Kasada talaga. Apay nakainom ng tatang mo? Oo, ninom na, ninanang agprumukar. Tahapay, hindi mo na mo. Kasla, papapasulin ni nanang ko, nga da babae ni tatang, tapno makaluban na tirabi ni nanang. Kaya nung sawan, ni nanang mo, tada lalaki na. Kaslakas na. Kamu, iso nga. No, apay nga si Marsarong ka, tapay lang kami dito, Di ka kakabsat mo nga awan ornos mi. Takasano nga maornos ti pamilya mi, kat samad nga na ornos. Hamad nga maornos, tatang kininanang ti bagbagida. Apay ngamin nga marami dinahalang matkas jay. Dahil nga road. No apay nga aglalaki ti babae, siguro agad mabaybayan ti lalaki ti asawa na. Naggulo? Huwag nga road. Sige. Dito itang umyan, kalpasan na, agawid na tubala di balayo. Napimbita sa balayo, tampay nagap-apo na tatang kinanang mo. Adan nasurok manong na yung mga makatawen, ngagdandan na kami kinidig na. Hindi madlaw ko. Kasla, awanan ti ganas na makiroman sa kanya manong na yung. Dig na? Naumakan? Nawan ta senso Nasurukan na makatawan ta. Ada ornong tan? Awan na ta dito. Dito naman nagurunong. Naglain ka mataggastos. Di sweldom, hampay umanay para kang ka. Doawat ka pa'y kanya. Katsyak, itultuloy ko ba't timang tulong ka na tatang, kaninanang? Mangmangan dadto di. Mang tedakmet kadakwada. Madi? Anak madi? Nabibitasan ng sinatan. Dig na. Saan ka kang angaw kasta? Napintas ba saan ta nagkasar? Ay, edan ka dignad. Kahit nga mapukaw ka. Agsakit. Masaktanak. Saan mo kung ulitin nga bagat kasta mabalin? Okay, saan ko itong ibagbaga ang iyong aramidin tan? Please. Please, dig na. Inayat ka ni tikas na unay. Imbilang ka na asawa no mapait saan ta nagkasar. Iururi ko lang nga bagam nga aginaw kan. Tano aginaw ka kumangkit. Sakbay ko mga pasngay kakit. Agkasartan oray no huwes laing mo no mayor. Awan tikas na nga rapap ko. So nga dyak itulog kong sikukat. Nagtumtumar ka, kapilitan. Dyak kahit kadawakil ti problema. Nakitanakan ka, tapno, mapadasak mat. Ikit okay mat. Ngem, siguro kat, naikarin na sana si ka.
Digna, please. Sa mo seryoso na kita ibagbagam. Seryoso ah. Hanak aga nga ako. Dumteng to ti gundaway. Nga saan ka sumangpet dito eh. Anya? Dumteng to ti gundaway. Nga sumurtak to sa bali ng lalaki. Sa mong rami din dahil pakamathayak. Ano ya? Pakiulit mo man, Samuel. Sa mong rami din makisinakanyak. Awan siya servin, di biyag ko nawang ka. Ipatpatay ka, digna. Si kati first love ko. Si kati first and last love ko. Pangasip. Sa mong yang angot, ibang isinakanyak. Magidan natin sa bali ng lalaki. Nakasara ka nga ro din. Iti makaitad ka rin iti kasapula. Sino? Di mo madlaw? Sino? Namamukso na, ti may isang nagserbisan tayo. Dekotse, guwapo, adok kwarta ti pitaka na. Kursonada na. Imbaga na, yalaan na kano ti napindas ng apartment. Kompleto alikamen. At dapat katulong ko. Edad na amin na kasapulak. Imbaga keng kuha na nga, ang dalib-in partner ko, saan ako ng virgin ko na kunak, oray pa ko na. Ngim, ay item na tanga lalaki. Saan nga narigat sa susuruan na yatin? Saan ka nga narigat nga lipatin? Samuel. Saan ko libagan ayatin ka, inayat ka? Isungarod nga si Murdaken ka, nakilip-inaken ka, isungarod nga si ka, iti nang ipaayak, kinabirhen ko, kaputayaten ka. Yung karikmat itibagik na saan ka panawan. Ang adamatin sa balingan ng saraka, kaya nakasara ka niya. Sa mo aramidan, timang panaw ka niya. Tano aramidan, agpamatay ka. Papatayin ka pa yung muna. Uy! Samuel! Saan nagkabagkala na ka, sir? Samuel! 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 Manong nemi talaga papatayak ko man ti Diablo nga digna. Ngam natangad ko ti langit manong nemi kit inariyak bet laing. Loko ka, Samuel. Nakauyong kagayam. Diyak kahit nga mabukaw ka. Apengod ka kahit nakapatayin. Nasa nga siya tagpakamatay. Sikat papatayag ko lang. Imjak may tuloy ka po tadyak kahit nagbaling ang kriminal. Di ka nagpagpakasya ka. Nunas ka nga parin tumangig di sang umanam kat aramidek. Di naklayang panawan. Itapay. Tamay turog na gayam nga patayin. Loko ka. Itang nagsinata. Ditakan. Digna! Agsubli ka! Digna! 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 Agsubli ka! Namin ado manong nemi nga inaloko ko ni Digna tapos na dikastagat at sinubyanan kami. Mapangkudan danunan iti balayda. Ngayon pasaray awan ni Suna, no tawagat, sungbatan na, dignag, sarita ta, agawit kan sa balay. Hanin nga mabalin pay. Ay, mo ka di. Anda ako ni Sidong, ni Fidel. Anda ako ni bintas nga apartment. Ibalayan nakpay ka no. Pinuting apartment. Ibagam, umayag dita. Nabanak ang peso manong nemi, ngam sandak matapastrekan. Tawag-tawagat, ngam saan ang sungbatan. Manong nemi, adun ti absent ko. Iti catering services nga magtrabaho. Tawag-tawagan nagtaking ko. Samuel, ma'am, kaado ti awat. Umay kan nung muna kita, sikapit pa naka-head. Karagiti pa naka-ornos, karagiti lamisan kan tugaw.
Nagkakilakit nga awan kinidignan. Nagrigat di bangalat kadwa. Diyak palag trabaho, ma'am. Tapi namin, ano pa pasama ka na kayo kinidignan? Nakidanan ti sa bali nga lalaki. Kahit kong masublian. Ay, susaya Samuel, agpakalalaki ka. Awan po ka mo, gapot sikat ti lalaki. May amo nidigna. Saan man kami sa babae? Imipat patig kunay so na, ma'am. Sa poya. Datang arot ti pagliwliwatam ng trabaho. Baka agbarbartek ka pa yan. Baka mapanunod pa pa nag-suicide. Nako. Oy. Samuel, agpakalalaki ka. Nakastamit manong name iti bagbaga dagdi naganak kanyak ken kakabsat ko. Tila masarsarakan. Hindi pa ladamo ang amin katnadlaw ko. Siguro ti kayat dalang ken kakit ti guwapom. Ti laing mo nga romansa. Laing mo ti romansa. Ang pinanawan na ka. Anat rason. Nalaing kamit iti romansa. Hanak ako mga panawan ta nalaing ka. Ngayong kabutawan ti kwartang barok. Kwarta ti sapsapulin ni digna. Urupa iti kwarta. Iso nga bay amo. Tang, diyan may concentrate trabaho. Alang araw tarabida mon. Baka pagpakamatay ka pa yan. Ay na Samuel ay anak ko, agpakalalaki ka di Saan nga may sa ti babae? Kahit kong pasublin, nidig na, tatang. Sakit mo sa wen, kalbasa nga sinublat, ti sabali nga lalaki, kit nagsublikan ka, awatan pa'y. Gaputi-pat-patig ko, gago. Nakalawlawag ka nga gago. Kit nagsublikan ka, kas pagarigan, ta makasarak tumanin ti sabali, panawan na kantuan na yun, kas ti klase di babae, ana ti family background, nidig na. Ay, agdin dinamag. Nga di inanakit isot makikamalala. Imala ni dig na iti inana. Susapo ya. Datakit din ti klase nga babae ti pagmamuuyungam. Ay na kaya, saan ka ko magbaling nga ang Samuel? Ha? Sige tang. Saan na ka pagdanagan? Nagsublik tumad lamang nagtrabaho. Saan ko nga makontak pa ni Digna manong naming numanin mapahanak umaribayan iti apartment nga bagbaga ng ayan. Haging ka manong naming balawak. Aw matinti kwartak. Imbas ko mga mangtedak kininanang ngimsak matinti dawat ng kwartayo man papanam. Yung ka manin tuntunan, jay babae nga sa ngarumbay nga tuntunan. Imbas ko mga sikat mang dati kwarta kanyak, sikamat ka. Anak serbi ti bagim. Anak serbi ti kinatakil ti bagim daw nagdakag trabaho. Itulok mo nga may sangalang nga babae, klase man din, nagalas ti klase na nga babae, ti mang dadal ti biyag mo. Nagsabol trabaho, so kasabol ti kwarta. Abay, kada jay pagiganam nga catering services. Didakmat kayat nga lain kapag awang kanumatin bakante. Agsapol sa balik na trabaho na, kandak na pagpletek. Sigurado ka, agsapol ka trabaho. Unang, malalay kang kangarod. Iti may sa nga coffee shop, manong name nakita wanted waiter. Napanak si Murek manong. Sinapol ko ti manager. Tududa man tiyan na. Good morning, sir. Yes. Sit down. Ape ka di. Kahit ko mati sumrek nga waiter. Tugo ka. Kit-kitahin na manong name. Bagay mo tagbalik nga waiter, guwapo ka. Baka arakad na ka rin tayo customer na naroon na ka rin foreigner. Ay man experience mo. At dan sir, nabaya ko ni catering services. Okay, very good. Kasabulag lang yung mga police clearance, barangay clearance, police clearance. Isubmintir mo yung tumigat. Rugyam tumatin tumigat at trabaho. Gabot tayo na experience mo, saan na ka narigat nga susurwanin, ha? Agaman, sir. Ay, unagan mo. Samuel, sir. Ay, Samuel. Welcome.
Basta yung tubigat. Sa binto na kini requirements ha. Katrugam tumatun tubigat ng trabaho. Naragsakan datatang kininanang iti bagak nga dan trabaho manong name. Oh, ibas nagmutag trabaho anak. Ha? Ilipatan mo na dyan nga digna. Basta rin malagip ko eh. Ket? Kumusta nga taitan? Sapo ay. Babayamon! Awan sa bali karamidim nagtrabaho. Agurnong ka. Tano ang gurnong ka anak ko? Mabalim mo tumat mga ituloy iti panagbasam. Gabutan na ruwang ka iti catering. Kaswaiter. Hindi baka makiparakter ka to di bukod mo nga restaurant. Mo catering services. Jack to lang mo tang. Agar paap ka kami anak. Dapat paap ko Kadapay nga rod. Nga data ko matmang karugyam kat. Tapos ka sa tagatag salukag ka. Fang, sa salukag akmat kat. Ngayon anak ko nagsoldo kan to. Di kan tumalipat kata kami Napila nga da igatang tibog ko Unang. Sana ka narigatan manon naming nga nasusuruan. When? Kat siyempre, sang wakti kiti customer, good morning ma'am, sir. Guwapo kang waiter Ni Sir Met, guwapo kang amin. Nasapol nga the personality mi. Tapos nila kasi tagat sa bagay. Adamat manong namin, hindi masasarakan ng suplada. Adamat na kita'y naragsak ng kasarsalita, nang runakat manapintas na serbisyo, adamat handamat alano ka at supli. Ngam kastulag manong namin, maurnong. Nagiti maitad nga tip, unha nga maalang nga supli, tapos napagbibingayan ni. Manong name ni Oscar tikaklos ko nga badak nga waiter. Nabay ka dito, Oscar? Nabayag ako. So na lang ta medyo awan asenso Apay, naging Kristi sweldo. Naimot aking kukwa. Ambat nga ta. Sa bagay, nadumdang iti Christmas, Christmas bonus kada 13th month pay. Okay mat no, napintas ti serbisyo, adu dagiti matip. Hanggang baling itip. Okay, basta lalaingam lang. Mag-isama ka lang karagit customer. Saan ka lang agliway ti trabaho, Samuel, agpaot ka dito Umasenso ka dito Manong nemi, adu dagiti makus customer mi na medyo crush kanya. Hi, Pugi. Basta umikam dito Sigat timang sango ka na kami Dakil no katitip. Bun ma'am, agyaman nagkaragi tip. Ada girlfriend mo? Ada girlfriend ko live-in partner ng pinanawan na. Naglaglag ba't na dyan ang babaeng panawan na tikas kang gwapo? Baka hang ka nalang tikama. Imbaga naman ka nalang nga. Anong ti awang keng ka? Api pinanawan na ka. Awang kwarta ke. Nagsapsapog na ito kwartanan. Ada pa bakit ba nung name ang kursonada kanya? Matrona. Hello? Biyag ko. Ma'am? Mabaling ka din hawagan ka di biyag ko. Mabaling lang ma'am. Amo, manipuli di nakita ka, ang tak dito'y, kang kanayong batal nga umay. Para kang ka dito'y, para kang ka lang Amo nga itipong ka nagdi pagbibingayan nyo. Amo ken. 3,000 ma'am? Basta makita ka lang, kan maaprusan ka. Barin no, mayat ka to na awisan ka. Ano, day off mo gayam? Anangal daw? Biyernes? Aba nga pinilim di Biyernes? Isot na itad kanya ka day off ko. Alawin. Umay ka nagasin dito sa anak mo nga sobrang ti Biyernes dito umay ka danunan di balayo. Di yung matamo ti balay mi, ma'am. Di ibagam kanyak tapno. Umay ka danunan. Hindi iba't istoryak ba nung name kini Oscar ti amin?
matruna. Damagam ko ano, ad asawa na, bakit ad asawa na, bakit paltugan na kanya asawa na. Jak ba na mo? Yung jak kayat siya. Wala ako ng asawa na. Di mo kaya napadasin, ti bakit? Naimas ka no, ti bakit, loko? Aman, sa balit imas, ti bakit? Manong name agur urnong ti kunak. Ang dawatan met ni nanang. Ti urno mo anak ko. Itad mo na. Taada pagbatri ko laji kapsat mo. Agkalid sen. Ni nanang met. Agur urno nga nagbasak. Siya, katamo uti kalatan anak ko. Agkahit ni Helen dagbaling nga nurse. Di ka maragsakan nga ore waiter ka lang. Mapaadal mo ni ading mo. Ito no, adang tumatin pagtrabaho ni ading mo, Helen. Sikan tumatin at tulungan na. No, din to agasawa, ah. No, kasta, di mo kaya. Anong ngorti kortam? Katurunong nanang, tap nagbasa akmet. Lakay kan doon, anak ko. Pagbasa ang latan ni ading mo. Awan, tinaramid kun manong. Nung mga katagpakpakaasi ni Helen, alam na manong. Diyak kahit ni sumardeng. Diyak doon may yulot agbasa ng sardeng at sa katawan. Alam na manong, idaw-dawat ko sa lunat mo. Ken, gasgasat mo. Hanggang doon, bay-bay, anong siyak di makapagturpos. Panyalakit din na kapsat ako na. Sige, tulungan ka, magsinsimpit ka. Saan ka pa ilang maginubnobuan? Papatayan ka, nagsikog ka. Hindi pa nagturpos, nagsikog ka, nasawa na. Nasingpetak, manong. Manong name at danduatawan ko, iti pagtatrabaho ka coffee shop. Idi, tamabakan dyan, timaysa, manong name, ay, Samuel. Sir, yung ka man ikabila ito sango, placard. Wanted waiter. Tapos na yun nyo. Marigatan ko yun on na yun nyo eh. Sige, sir. Kabigatan naman ng name at si Marek. Imasdag kanyak ni Oscar. Nyamat din na si Marek. Abay. Gwapo na. Sa medyo lakayan, di ba? Abay nga inalo ni sir. Si Kamet, masapol lang ang tamat trabaho no makaarwat. Okay, matisuna. Huwag ang natainganan. Kasla ama. Kasla ama tayo. Bata? Aman. Nanaklak ka pa yung ni manager. Kade. Ngayon, okay, matisuna. Reklamo. No, okay, suna. Inaiban na ti manager manong name na panak mo iti pisina na. Yes, sir. Iso ito ni Lito. Barong kakadwayo. Sika man lang ti... kuyog ken kuana tapno isurom dagiti rumbeng aramidan na. Akadwa na iti kusinat ayan ya. Kasapulan nyo nga kadwa na ito nga giserve mang-entertain ka dagiti customer. Ayaban nyo sila. Lito, sir, ni Samuel. Medyo isot yung matalag ko dito eh. Isot may saka dagiti talkak na saan nga nagliwat yung trabaho na. Maragsaga na ka makamamukin ka, Samuel. Manong Lito ko namlatang kanyak. Uno tata Lito. Lito latan, nombalin, no. Kahit mulitan nga, kasla, agkasadar ta. Di na pimpinas pa eh. Tapos na sing-singit itong galmay sa karata. Sige Lito. May ganda, isuro ka. Ikabuta mangrugi ka itan, di ba? Mangrugi agitan. Masapul ko nga talaga kami trabaho eh. Saan ko mat nga narigat manong naming insuro isuna? No taduma iso tagbaling assistant cook. Adumad na kiti amuna manong naming. No taduma manong naming ag problema ka nagiti customer. Ininto ta digiti kakadwa mi manong naming kasla handa kay ti suna. Mismisuutan da. Awan ti umasadag kang kuha na. Siyak lang ito masadik kang kuha na ka manong name, numadlaw kong problema. Lito. Ay, Samuel. Ada problema? Narigat kayang? Marumang kantong lang.
An-anos lang. Adakad nga rod met trabaho nga hanga mo sursuro, kan maanusan no talaga interesado ka. Abi namin kasi ito trabaho. Sa anak mo nga nagturpos eh. Nagapuak ti construction. Ket, baka dagdakil sa waldo mo ti construction. Dagdakil nga peso ang narigat. Mabanno ka kay. Sa napudot. Imbag dito ta aircon. Nga man ta problema. Doon kiti, suplada kada suplado nga customer. Gagangi lang data. An-anusam lang ida. Magkasala ka kadakwada. Customer is always right. Akong kanada eh. So nga pa aramidam la treta. Ikit na mapunwanak nga. Uy, napunuan ka sa mga pagsawsaw nida. Baka maikat ka sa pagarigan ng pagsawsaw nida. Baka ireklamo na kang manager. So nga lito at advice ko kaya an-anos lang. Magkasala ka lang kadakwada. No, napudot ti ulo da. Kasi pagarigan tamadlaw mo, medyo pastor ka, sir ka mo ating jokes mo, no, pakatawa tap no, agkatawa da. Ngam no, adadang agpuntot da, agad adaywam lang yan. Ta, saklong kanti sumumlat nga mga sango kadakwada. Agyaman na kang Samuel. Si kalati, mangmangtad kanyang advice. Una, sino ko mga rod? Apidig din dumakakadwa tayo. Kasi la, didak kay kayat. Ang kakanungan nga may bagay nagbaling o waiter. Gabuta, guwapo ak mo ta. Gabuta, medyo nataingan ka ni. Natataingan ka ba ngayon ni manager? Hindi agbalin ako mga manager. Babam lang talaga kakadwa tayo. Gagangay laing data. Imbagdaan ta ka, Samuel. Imbaglaki din. Well, api nga kasasalita nak. Api nga ad-advise nak. Kasapulam ti kasarita eh. Kasapulam ti mga advice kang ka. Api di mo kayan? Aman, api ka din nga saan? Nasingin ka kanyak lito. Imbilang ka na pindas na nasingin na kayon ko. Tapay? Gabata, kahit ko at gayan na. Gagayan mo ba't nagati padatangaw agsaserbi, di ba? Siya kami titaw nga kahit nga ada ka kontrak na mabalingkit gayam ko aming nga tao. Nagset ka gayam ang gayam, Samuel. Kumusta ka di biyag mo? Biyag ti? Pamilyam? O, may asawak. Hindi kiti parents mo. Marigrikat kam laing. Di tatang, gagangila karpintero ni nanang, conforme ti mabalin na nga pamataudan ba ti kwarta. Sika, apit di ka nagbasa. Gawan ti kwarta mi eh. At pagbasbasahe kita, ni ading ko. Parang ano, sakto man sumublat, kas pagarikan no, adan to pa'y ranta kang bakal hayak ton. Girlfriend. Oh, abay nagsanay ka. Ada ka di nakadaladingit nga love story? Nagayata kita na pudno. Dandani, nasurok na makatawon kami nga naglibin. Ididamo na karakraksak kami kinidig na. Kaslasang kam nga mo mga agin inarako, agin inage. No da chan sami di, ore unag tibanyo. Ore al-al daw. Ngam alisto nga nakauma. Nagtabtrabaho kang nagpadpada iti catering services. Hana iti gastusan na lang para bagbaginan ti sweldo na. Karagit kayat nang gatang arawaten. Siyak man, takit tultulungak mat iti naganak kanyak, sweldo, ikak mat ida. Ida do mga sweldo para matibagi. Paging ka nakasapol ti mga sabali nga lalaki. Lalaki nga, guwapo ka no, dekotse, in apartment na, kompleto at alikamen, at nakatulong na. Kasi tirapahap na. Nagpagpakasyak ini. Aring na nagparintungak pa sangwanan na tapong dinakpanawan. Yung pinanawan na. Nagsakit.
Kastagayam. Kasalat biyag. Ora ta lalaki, gwapo kami, tao na po ko mo. Adun sama na kita kayong kakamatro na customer. Madlaw ko kit. Halangan na kita matro na, dapat na kita estudyante. Ano namin tarapahan mo? Ha? Samuel. Diyak kumakaya tagarapaham. Tas ang kung tumanap uyan. Arapap ko, makapagturpusak. Madana kiti napintas nga trabaho. Ano kayat mo ang trabaho? Kasi lakas naman lang. Kayat mo tagbaling nga manager. Diyak kayam. Kayat mo ti madaan ti kasto nga klase nga negosyo. Coffee shop, restaurant. No maadaan ka ti sangapulo lang nga sanga. 10 branches. Kanagiti na dumaduma nga, na progreso nga lugar. Kat si kati general manager, kanagita nga restaurant, coffee shop. Okay, di ba? Makagatang ka naman tin bukod mo kasi. Baka makipatakdar ka ti bukod mo nga na fitness kang balay. Kompleto ti alikamen. Pangalak nga rin ti pagpuunak. Pagpuunan, alas to lang datan o kayat mo. Anak kayat mo? Hapigid din saan ang sino ko matimangtad kanya ti puunak. Sika? Sika padak nga waiter. Iti na minsan manong nemi nga adda nilito iti kupan na kakusina ti coffee shop. Adda nangag ko manong nemi nga nakraad. Sila na nakraad nga alikaman. Napanak. Hey, what's wrong? Nadalapos ko na gito yo. Nakadado nga na buong. Sus, lito. No saan ka maikat? Salary deduction, bayad na kita nga lulungan. Apin naman nga nadalapos mo. Jack and rantay. No mo na, nabit ka pa yung dito eh. Sa kunam nga kasabulang matalagat trabaho. Ti manager, manong name ni manager na mismo ti Mai ti kusina. Ano na dyan, ha? Lito. Samuel. Sino? Nakabuong ka na kita, ha? Manager, siyak. Samuel? Siyak na nakabuong ka na kita. Sorry, sir. Ininutan nyo ratan, katinti, salary reduction latan. Hindi ka lang nagana natin. At naka, sa jet ya. Baka, itay lang na jet. Sir, manager, siyak na nakabuong ka na kita. Alagat, kwandaan mo, mano na kita. Salary reduction. Wano pa ikat ka. Sir, hamat aksa nung nga bayadak data, no? Ikatin na. Hindi, umay mo tulad may bayadan. Sir, hamat na, Lalala, sige karat. Umungan yun. Hindi ka lang ako nag-anad. Sorry, sir. Santol nga maulit. Iti makapanawan ti manager ti ayan mi manon na mi hindi na magnilito. Samuel, lapit nga inako. Diya kaya't nga, maikat ka eh. Handa ka tamat ikatin tam. Anapin nga rin ti masweldom. No, ikatin dati bayad. Di kita nabuong mo. Si ka nga rin din, balikan niya. Thank you, Samuel. Inarakop nak manong nemi. Tatalito, Pwede tata ko nam. Abay nga narakop nak tikas jay. Kaspasit panagyaman ko. Nasa nagasara kak tikas kan ka.
Samuel, matungpal tarapap mo. Rapap mo niya. Madanti ka sa klase negosyo. Nga saan nagbaling nga kakompidensya. Tama pang ka, ipwestom na kita negosyo, mitiga. Awan nga branch, itiga, kasto yung negosyo. Iti kasto yung negosyo mi. Negosyo mi ko na? Kukuwak na ito yung coffee shop. Loko kawit. Paring Lito ha. Hanang kagangangaw. Patsim ko mga rod. Nga awaten dak. Nga kaswaiter. Iti kasto nga edad ko. Umekan. Kasalita ni manager. Kasla sa anak nga mamati manong naming ko naklano ang angaw na. Ngayon di adda kami iti sangwanan ni manager. Manager. Lito. Sir ko na. Ay, sir. Imbagakon kini Samuel ang sa sinuak. Sir? Kaya ito nga sawan, sir, nakasapol kayo ti tao nga kayo nga tulungan. Nasapolo ka ni Samuel. Di, saan na kayo nga makikita dito, sir? Saan na nag-cricket nagbalik ng waitress? Waiter. Kinayat ko kumakarte kasi pagsawasawan din kiti customer. Loko ka. Sanak pa lang makauni manong naming him. Dinang-dingig kulatan di saritaan di kiti doa. Imbes ko mga ni manager, ni Lito ti mangawag ka ni manager iti sir. Ngayon ni manager ti mangawag ka ni Lito iti sir. Manong Nemi, nagkumplot kayan na kiti doa. Nagpamarang ni Sir Lito nga nag-apply ka waiter, inawat mat ti manager. Idudududwa kami. Saan kumisarang tirupak. Sir, Jack pa lang maawatan no. Anya dito nga inaramid yo. Amom, Samuel, kahit mi tumulong, kada kiti agkasapunan ti tulong. Kahit nagtutulagan mi, nga sino ko mati, i-priority mi nga tulungan. No sa nga digiti empleyado, itinadumado nga sa nga ti coffee shop mi. Family business dito'y. Dito'y amyanan nga Luzon, siya ti mang mamanage. Kanayon mo kaging Kristi sweldo, digiti waitress. Waiter ko na kuma, dito empleyado. Adamit-damit sa Christmas bonus da, kada 13-month pay. Ngayon saan mo manireta, tapno matulungan mida. So nga, napagtutulagan di management, amang sabol kami ti rumbeng nga matulungan. Tapno da serbi, ti kwarta nga maitulong. Ket si kareta, Samuel. Ape nga siyak, sir. Kadagupan nyo nga datoy, sikat iklos kanyak, gamot na pindas ti ugalim. Saan kayo madayo kanyak? Hanggang sa kadado, mga dinak kayo nakasasalita, kasla, di na pa kayo tasubrekak. Sikat tinagananos ka na advice kanyak, nang tultulong kanyak. Itikas kang karakter, Samuel. Agprogreso ka. Nang runan ka sa negosyo. Nabindas pa na kailangan mo karigit tao. Sir, matungpal mo tarapap mo. Kadumtan dito gundaw ngumag pa rin tumang nidignakan ka. Ay, sige. Agtulag taitan. Kayam? Kayak, sir. Puunan lat kurang. Sige. Pabuludan gat puunan without interest. Siyak ti makaamo nga magipasdek kada iti pasdek ti negosyo nga mainagan ken ka. Iti kondisyon ngayon ton makapagplastar kan. Rugam tumatan ng ininutan nga bayadan ti pautang ko ken kaapunan.
Pautang. Jagudwa na. Kas pagkarikin ko 1 million, titad ko ken ka. Utang mo di 500,000, de jay 500,000, reward mo. Kasi makita mo kinasyahan. 100 million kung makas pagkarikin di po unam, 50 million libre. Di lang 50 million, iti ininutom nga bayanan. No. Abig sangit ka. Sabi ko man sa anak lang tagtag-inip sa. Amom ti tao nga na siya. Ikan niya po Diyos iti sagot. Kan paramor. Imlaglagi pa lumakadanon kan tok-tok. Di na mo liplipatan. Tagsubli ti baba nga tumulong. Datot may advice ko kayong kasamuel. Kaya nagsingsingpet ka. Hanggang kapot adon tut kwartamon kat baka chicks kanto, baka sugal kanto. Laglagay pa, hindi kita nga mading ambisyot, mang dadael, mang ripoog tinegosyo. Marbarang nga sublin to kayong kanidig na, kat saan kayo itong nagsina. Agkamanak, sir. Ni Apo Diyos, tirumbing nga magkimanam. Thank you, Lord. Kaslasaan nga mamati datatang kaninalang kanirikabsat ko di istorya dito nga napasamak. Ad-adda na kaslasaan da mamati manong nemi edita inot nga baliw ti taray ti biyag mi. Ni Serlito manong nemi tinakaamo iti panakipasdek ti amin. Idi mangrugin inyawat na kanya kon ti amin. You're the manager, the general manager. Kompleton, dikit empleyadom. Amo mo lang amin ida. Tapos na dikasta, kadamuda na sika. Itigbigbigin da, ngaking kukwa. Dahito ti tulbek, tinayon ti regalo mi ka. Amo mo drive, at abay yung lisensyam. Dahito ti kotsem. Sir Lito, maraming salamat. Naglagay lang di bilin ko. Kaya kang kanayon kayo mulam ti panot mo. Itutuloy mo ti kinasigpat mo. Panakigayam mo. Panakisasam. Tinasirat at panakilangan mo ka nagitimpliyado. Ijam, ti anyaman nga madi abisyo. Sugal, babae, arak. Uminom gamit ang pagkikasama. Amo kamawatan tikit ko sa wen. Saan kanto ko makagbalin nga masisirap iti kwarta, Samuel? Laglagbag to amin na kita. Sir, kat saan na kanto matamalipatan? Kaputa, full time. Nga arig na kakasosyo tayo. Di ba? Inikanda ka lang, hindi bukod mo nga sa kapulo kang Francis nga kukwam. Nga mininotong mabayadan, jahap nga nagastos. Sige, sir. Naginarakop kami manin manon name si imatang dirikapsat na kinaganakan ko ano. Welcome to the family, ho. Thank you, sir. Kasta una itiragsak na kinaganak kinakapsat ko manon name nakapaggraduar ni Helen kas may isang nurse ka nagtatrabaho manon. Kas damat nga ni-grade, manong name it, kurso naman nga accountancy. Kapag balbali mo metan ti balay mi, manong name it, family house mi, makunan nga talaga nga balay, ti adda mabalin na. Ni tatang, ni nanang, manong name it, tinalak mi didan, kakatulok ti negosyo. Sinusurwak ni tatang, manong name it, isot magmamanid si may sanga-sanga, iti restaurant. Kas tamat ang kininana. Dapat bukod na nga luka. Anong nemi ti may sangal daw? Adak di ti balay? Manong nemi? Imasitig kanyak, ti kadwami, houseboy, ang damatin houseboy mi ah. Ito siyempre, mayaman na kami. Sir,
Di na ko agad isara pa eh. Manong, dada ah. Anda makasabol ka? Sino? Chicks. Napintas nga chicks. Sino? Among ka dinakan na? Imbaga na? Dinamag mo? Dinamag ko ah. Gabot kasama tinisuro ka nyo. No, kasapulan ka na kayo na maging na sino masapol na. Dig na ka no tinagan na. Manong namin tsak maawatan no anya tiriknak nga nakangeg nga adda ni digna amang sapsapol kanya. Manong ana, pastrikek? Pastrikek. Manong ha? Awang kadom dito eh. Anya nga awang kita kadwa ka? Napintas. Pastrikek. Ken, alas mo. Manong Nemi, edi sumsumrek, nidig na, napintas kang peso. Amore di houseboy mi, ibaga tinapintas. No, kasano pintas na edi? Sila pimintas ng moderna tilangana. Sosyal. Hi. Samuel? Ito ko ka. Mabaling ka din nga. Nga niya. Harakupen ka. Anana? Mabaling ka din nga harakupen ka, kunak. Kapag ko maharakupen, nak. Ada ka din mga iparit. Tagtugaw ka. Tagtugawak man. Itaan at masapol mo. Hindi mamati. Ngem, adumatan na kita nakita ka pamaniknek. Nangararo na kit, dito nagdisuan ti gagangay lang ang balayo kat nagpindasan nga balay. Balay ti makunan nga baknang. Ngem, diya ka mo no anyat istorya. Putput nung istorya no apay nga, bigla nga bimaknang ka. Nangabag ka ng substick kung jackpot luto. Tila dati bagbagada. Yung, kahit kung humamuan, mismo kang ka, no, kasano nga napasamak ti amin. Kasano nga napasamak? Babandi pa nagsalukag ko. Ano ka matrabaho nga nagsalukagam? No anyaman ti istorya, itilikodan di kiti pasamak. Panagkunak, katawanan ti makainaigam, dig na. Si Kamet, kahit ko lang arat maamon, di istoryam. No, anyat kasano nga napasamak, tabarbaring no, tuladak met, no. Anda sekreto, nakaramid kastoy. Ada nang pautang kanyak, didakil nga, puunan. Deta line. Naging kakarigito, saan ko pa nga nabayadan. At ininutak nga bayadan. Sino? Mabalin nga, mo mong kanyak ta, umutang akman. Anat negosyo mo kumakas pagarikan? Oray, basit lang ang negosyo. Oray, gagangay lang ang catering services. Kumusta di biyag man? Mawarin? Magkakarak-karak? Numaumandak? Pagtalawandak? Makasarak ak tumanin? Kasi tumanin timpasamak. Pagtalawandak ako, no? Sikat ibang talo ka na ko na. Pagtalawandak. Pagtalawandak. Sanda, sa mo inaramid katakwada, tinaramid mo kanyak. Saan? Isudat na uma kanyak. Saan nga siyak tinuuma katakwada? Manoda? Taluda? Dadi mo na nga nang isukatakan ka. Sa adda pa'y mesa, ken, dito yung naudi ita. Dandanin at manin panawan. Mauma ka nung kanyak.
Abay mo, madaking ka, nakapinpinas ka. Awang ka di pati kasukat ko dito puso. Awang pay. Ngamawang ka ni ti puso. Samuel? Nakaskas daw ka din yung bagak ngawang ka ni ti puso. Nabayag kang nganiwak si ti puso. Di mo ka rin mabaling napasublihan. Awanan ti panagtalikukin ka, dik na. Saan ka doon nga panawan? Gabutabak na nga kon? Baka saan to langin na kwarta? Tiga po na talawan na. Di na ka rin mabaling nga. Ikan iti. Another chance. I'm sorry. Napyo siguro nagkasarta, mabaling nga, nadya kasarta, i-consider ko. No, kasta, awan ako ni ti pusong, awanin. Ngem, kas may sa nga gayam, tulungan ka iti problema. Ikang katipuunam. Angem, ininotong nga bayadan. Kan mabaling ka matatulungan. Ngayon kaya mga tatagbalin nga manager, ito may isang catering service. Ang mga namasayang lang. Baka dan tumanin makasarkang ka nga lalaki, kahit sumunod ka, sana kang tumanin panawan. At pag nakman na kiti pasamak, mabaling ka din nga rin nga tulungan na. Samuel, my friend, sige. Idasar mo di kiti planom. Kat dumanok ka sa pulam, ikang ka. Tinulungak manong nemi ni Digna numampay saan kumakayat na ginaganak kanya kan kakabsat ko. Ngamsak tinagdesisyon manong nemi makita ka madlaw ko matipasnak na. Iti pa nang ipakita na ti panagbalbaliw na panagbalbaliw na iti biyag na. Kahit mo sa una na. Nung makitam ka mapanag na kamto nagbalbaliwan ti biyag na. Ike mapasublin tumat lang ti dati nga riknam keng kwa na. Hambat nga taadakas na lang no mapasamak ti kasta. Katawan na kadalagi ti tao. Pagganaan mong kumamay ti kas keng kwa na nagumaanin sa bali nga lalaki. Arig nan tay prostitute, tay gro ako nada. Inanang mo, naman. No, nagsusublatan ti ado nga lalaki, di may isa nga babae, at pangirigam keng kuwala, hanggang din kaputa. Lalo nanang mo. Dito nga kinagwapong, nasaliwan-wanin ti biyag mo. Isupalat pagtinagam, kasano nuliputan na kang tumanay na kao. Saan nga tama tinanang? Kahit mong asawan, kahit mong agsubli ka keng kuwala, o nagsubli sura keng ka. Nanang met, sahanin ko nakmet. Nakala na pala kukwem. Ag-asawa na kiti kakabsat mo. O uray na ka, ngumuna ka madla ag-asawa. Hindi may isang branch manong nemi, tika restaurant nga kukwak. Ada kasapulan manong nemi, ada kasapulan mga empleyado. Pero nakman nga ada. Sir, yes. Da kayo man tayo mag-interview na ito aplikante. Apa nga siya? Napindas kami, sir, eh. Katsi ka? Da asawa ko. Baka do, maaloko itirik na kit ag-chicks-ag-fay. Da kayo, sir, kit ako pa asawa yo. Hindi da kayo. Sino? Da Diyos, oh. Hi. Good morning, sir. Adakin ni Sir Rodriguez dati Rizamik. Inagan mo? Sheila? Fresh graduate, HRM? Experience. Napaot mo din experience ko. Kapayatin ang basbasa ka nagtatrabaho ako. Very good. Self-supporting na kami, sir. Adult experience ba may pagnaptikas ng business?
Idi adak pa lang di high school. Rinugya akon. Idi ada akon di high school. Self-supporting akon, sir. Uli laak namin nga demang. Ikit ko nga balasang abakat ng kinadkaduak. Ako mati mabalin na nga pangpaadal ka niya kiswa nagtrabaho ak sak nagbasa. Awan ti panggap mo nagtrabaho ti abroad. Depende no kasanod gasat ko nagtrabaho dito. Sige. Okay ka na. Naawat ka. Ni Mr. Rodriguez di na pa yung kasta. Manasan ko. Di ko. Isot general manager. Ha? Nakagahan, sir. Kaadon naman ten manong naming iti nga branch, ti restaurant ko, iti papang ko, ang kanayon pag-istambayan. Masipsiputak ni Sheila. Kang kantsawan ti manager. Boss, kang kanayon ka dito ya. Nadigdado nga branch ti restaurant mo. Baka no, umapal da, kang kanayon ka dito eh. Gamuta, at daiso na dito eh. Sir, talaga na in love ka ken ko na. Kumusta ti family background na? Di, pa-search na. Kahit mo mamon, sir? Kahit ko mamon. Tulungan ka, sir. Intun bigat, mamon ton. May mistikar ko. Baka makabasulan na. Haan? Nangagmun sa amin sa istorya na, uli lang ang damang, ikit na nga balasa nga bakit, ti halos ng patakil kang kuwana. Self-supporting. Nag-self-supporting. Umanayin na di, sir. Kasta ti sapsapulek. Saan na kasta day ex yung apa mom? Nimat, sir. Agis istorya kayo no ka, may kayo dito. May panggap kinidig na. Oh, abek na ka, sir. At pa lang room tab na sukat. No mangyganidig na. Saan? Tinulungak maten. Nagbalbali maten. Baka subli. No? Awanay ni Sunay ti pusok. Ni Sheila tatan. Mabaling ka ding ayaw am dito eh. Wala sa oras kita matrabaho na. At dapat basit na't customer. Imay manon name sa rimuara ti branch manager kanatang restaurant. Sir? Sheila? Kumusta't pa nagtrabaho mo dito eh? Okay, sir, akong problema. Sa may sa kasi istorya kada kayo since high school ak. Nagtrabaho ko kasi ng trabaho. Very good. Kumusta si boyfriend mo? Sir, man. Oo ba yung boyfriend ko? Hanggang pa yung nagayan. Di ka pa yung nakarik natin kung nada nga love. Ayan. Abi nga saan ka makasungmat? Diyan ka mo, no? Love ti marikrik-nak. Uno, panag-admire. Kaano? Sino? Sorry, sir. Diyak may bakakin ka. Tapi nga di mo ikaw ka. Ang kamabain. Ang mga pag-arupay mga sana kami kari. Ada na kayong labam nito eh. Ada. Ngayon ko nagsana kami kari. Tapi bagamang sang kami kari. May sakla waitress. E dito di sunaket. Manager. At asawa na ni manager ito eh. General manager. Kahit mo sawin.
Sana kami kanigang ka, sir. Sheila. No na in love kayo di, damo tatag kita kayo nagsarita. Kas dapat di pa naka-in love ko kayo ka. Kasano nindig na. Among ti may panggap kinidig na. Sorry sir, nagsasalutsudak. Kahit kung maamon na si sino ka talaga. Di among pa nga, among pa nga. Ada na siya, ti pa nagpuspuso na nga. Ada kasto nga negosyo na nga nagtadkang ka ti nagpuunam. Huwag gaya man ti palimad kanya kang ka. Kasi ka nga eh, adutihan ko amokin ka. Yung bagagmatan kang ka sir. Ulila ka demang. Ikit ko nga na, bakit malasang nang tarakin nga nang patakil kaniyak. Self-supportan ka nakapag-rituar. Sheila, I need you. Gabot ha? Because I love you. Kasapulang kay tibiyag ko. Sikat kaduak. Nga mag-manage ka digit isang ati. Negosyo. Sikat di kaduak. Nga tumulong ka digit kasapulan di tulong. Sikat di kaduak. Nga mangbangon tinarag sa kapamilya. I love you, Sheila. Sir, amin madang narakop na. Saan ka lang basta rakopin? Hindi pa lang may liliwak ang mga karagit na rumping ang bibig mo. Nagpintas ka, Sheila. Sir, I love you more, sir. Ngayon baga, pagkarupin nga, gundaway ka lang, nabaknang ka. Saan ka nabaknang? Saan ko ibilang nga kinabaknang, tinitad ka niya ka blessings. Gabuta, nakadiso pa lang ni Saka kita ka. Nasa liwanwan, napintas, okay. Mabali mo ako na nakasta. Will you marry me? Allah, sir. Ubing ka pa'y. Nabimpintas na ubing ka pa'y. Tapos na makaado ka. Sir, I love you. Wow, manong pud mo din, manong name kan on kami kay ni Sheila. Kang kanayo na kumay. Iti pagpapayan ng branch. Aging ka, manong name ako na tipastik ko nga manager. Sir, mabalinin ni Sheila timang sukat kanya. Kayang-kaya niya. Kasi ka nga eh. Naka-schedule ti pa nag-abroad ko eh. Huh? Do-offer kanya sa jay Dubai. Kastumid lang ang negosyo. Eh, kahit mo sa daktak kala soldo ti kayat mo. Sir, hantak ba't siguro mat nga igawin. Nisang kang igawin, no? Panagprogreso ti biyag, ti kahit mo asawin. Ti kahit mo nga ragpaten. Eh, nga masabol nga dakan to, ha? Ito no, agkasar ka kini Sheila. Kalpasan di man nga tawin, sir. Saan nga maabot ti makatawin? Within this year, agkasar kam to kini Sheila. Inya mauwo ko ni Sheila manong name ka dagiti parents ko ken kakabsat ko. Inya maamunak met kini Antina. Ay nakaslasana ka mamati idi sir, idi ipadhamag kanyak ni Sheila ken istoryaen na nga daanan ti boyfriend. Nga ti boyfriend nagit general manager iti pagpapain ng restaurant. Auntie, kasala ti bihag. No talaga agsabat dagiti na ikari. Alakit sabi ko tanaragsak to ti bangunin yung pamilya. Ay na, naragsak akton nga matay, no? Makita ko nga naragsak na okay ang tibiyag ti kaanak ka. Paot pa ti biyag yo. Baka kayo dyan to pa tagayuan ka, nagiti apo ko yo. Kaduayon to datatang kininanang ko. Kasta nga rod tinapasamak manon nemi kalbasan tinem nga bulan sipod on kamin kini Sheila. Plinanon min nga naimbag ti amin.
Nagplano kami nga naimbag manong nemi ket nidigna. Isumot iti inalim nga may sa kadagiti mga cater iti kalay sami. Kadagiti may isagana nga mapagsasangwa. Naragsak manong nemi dedigal daw nga digsot ng rugyan ti kaslawang patingganan nga ragsak. Alpas ti seremonya, padaya, timting ti first night mi manong nemi ti asawa. Malakip ko lang harot manong nemi. Idi damo idi nga yawid ko ni digna. Ag nervyos ako ba't man. Di arakupek manong nemi ni Sheila adada nga ag nervyos iso na tagtagtagar ka. What's wrong? Sweetheart, magkang ka tadapadas mo ng siya kawan. No saan mo nga payangan mo, isuro ka. Alis to lang ang susuruhan. Basta agtipon ti ayat ka na ayat. Rikna ka na rikna. Ti apoy, sumgen, bumara, gumilayan. Tunuyan ti taket na tunuyan. Agaramitan ti anak ta. Nagkatin ti nervyos manong nemi ti asawak. Edita mo naman ti sumblat, mangsubalit ka dagiti arakok kinagag ko. Nagmaris rosas na nga nabi manong nemi, kat namsik ka dagiti asok ka na rin eng ti silad ni. Wine. Awanan ti sa pulag pa manong nemi. Tani Sheila tinekari, ngayon tel ngayon sagot kanyak ni Apo Diyos. Tapos niso tagbaling nga inadigiti anak ko, akatakta ko na nagkot itong balbiyan. Nadan kami manong name ti kabukbukudan nga balay. Kat nagtultuloy at tamat manong name ti negosyo. Babayan ti pa nagtinulong mi nga gasawa. Nanayunan pa manong name ti branch na. Nidig na manong name at damat ng asawa na. Kat nagtultuloy mo at tamat ng tinegosyo da. E rin ito na paraburan kami kani Sheila iti talong anak manong name. Samuel Jr. Kas tamaten duwa nga babae. Kas kada kami nga kakapsat. Siyak ti lalaki, duwa nga babae di kiti kakapsat ko. Kas tamat di kiti anak mi kani Sheila mano. Ni Junior, ken duwa nga Angel. Ni Angelica, ken ni Angelina. Dahil ito iti pagkasarita, manong name nga nagyaman naklauna iti anus mo nga ng ngimasa. Kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan, dibiyag kadag iti patag nga dimngig. More power to your program and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Samuel.